Suruppa! We welcome you inside the Fuerte Sports Complex in the municipality of Pili for our quadruple matchups. For our second game, we have Team Naga versus Team Ocampo. For the starters, introducing jersey number 5, Solomon Aureliano. Next in line, we have forward jersey number 10, Samuel Matriano. Wearing jersey number 17, we have another guard, Jojo Asuel. Next in line, we have jersey number 28, Joshua Villaflor. And to complete the 5 for Naga, we have the center, jersey number 31, Aymar Sabayo. And for the starters for Team Ocampo, we have jersey number 2, the shooting guard, Josel Arevalo. Another guard wearing jersey number 6, we have Brian Nacario. Next in line is the center, jersey number 7, Mark Nelson Umali. And the forward wearing jersey number 11, Sale Denise Marasigan. And to complete the first 5, jersey number 34, Ariel Bayrante. Our officiating officials for this ball game are crew chief, we have Sir Edmond Faraon, umpire 1, Sir Edgar Faraon, and umpire 2, Sir Tupit Oliva. This is your Ako Bicol Cup Camarines Sur Atinto! And we are back sa ating second game, labanang Naga versus Ocampo. Dito pa rin tayo sa Ako Bicol Cup, Camarines Sur. The name is John Bachiller and kasama ko si Coach Sai. Coach Sai, magandang hapon sa'yo. Good afternoon, partner John. And it's nice to be back. Okay. Nagbakasyon lang tayo ng konting araw and then balik na naman tayo sa trabaho. Matagal-tagal din tayo hindi nagkasabay. Partner sa Ako Bicol Cup. And magandang pagbabalik natin to, Ocampo versus Naga. And para sa unang possession, turnover para sa mga naka-orange. By the way, yung mga Ocampo, naka-orange, and yung white and blue para sa Team Naga. Partner, yung Team Ocampo, 6 players lang nasa nila, may reserve sila isang player sa bench, si Puerta. Yun lang ang bubunutin nila sa whole duration ng game. Baka may dumating pa naman. Meron. Amaya. Sana naman. Hopefully baka na-traffic. Yes, hopefully meron naman. As we take a look, si Marasigan, outlets to Umali. Passes to Bayrante. Bayrante with a teardrop. Mintis ang tirang yan. Aureliano gives it up to Asuer. To Madridano. For 2. Ay, Mintis. Na-rebound ni Asuer. Asuer ginugulo ni Bayrante. Asuer, emergency pass to Madridano. Nice. What a pass, Coach. Yung blind pass yun. Blind, nakatalikod yun. Blind pass. Yung good recognition sa nasa weak side. Yes, reverse side ng offside ng court. And then siniguro naman ni Madridano kanyang pangalawang layup. Ayan, nakita si Madridano trailing Sabayo to Villaflor for 3. No good. Ito palang partner si Wawa Villaflor. Kapapasan niya pala ngayon sa board exam sa criminology. Congratulations, Wawa. Very good. Villaflor. Yan ang magandang impluwensya, yung hemplo sa mga basketball players, yung ating mga student athletes talaga after ng kanilang basketball career. Yung future naman nila ang iniisip nila. Yan naman ang kailangan stepping stone mo pagiging varsity para makatapos ka. Kung lalong-lalo na kung kulang naman kayo sa financial, kaya kailangan mo, gagamitin mo yung talent mo. Yes, dapat yun ang importante. As you take a look si Asuer with the easy 2. And again, congratulations kay Wawa Villaflor for passing the criminology licensure exam. Ayan na. Ocampo attacking the defense of Aymar Sabayo pero nakakuha ng foul. All on jersey number 17.
ano nito, partner, ang problem ng First personal. ng Team Ocampo, yung gas nila kung saan hanggang saan aabot yung gas nila. Baka pag nagpagasolina lang sila ng 300, baka hindi umabot dun sa paroroonan nila. Kasi medyo equipped at kompleto, halos kompleto din ang Team Naga. Of course, laging ready naman. Alam naman natin si Coach Nuki, hindi naman yan lumalaban ng basta-basta na hindi sila equipped and ready. And pasok ang palawang free throw ni Arevalo with 7 minutes and 50 seconds remaining sa ating first quarter. Lamang ang Naga, 7 kontra sa 1. Ayun na si Villaflor. Outlets to Asuwer. Cross-court pass to Aureliano. Aureliano attacking the defense with the layup. No good. Nakuha ni Bayrante. Bayrante against 3. Attacking the defense of Madridano. Misses the shot. Nice defense by Madridano. Ang gandang defense. Yun naman talaga dapat ang gawin ng mga bigs is to raise their hands talaga. Yung verticality kasi, partner, pag mahaba ka, dapat yung verticality mo, itaas mo lang. Huwag mo ibababa. Kasi unang-una, ma-deflect mo or magbabago naman yung tira. Yes, of course. Oo, Tama ka dyan, ng partner. offense. And nakita natin yung tira kanina. It's brought to you by Misibis Bay, Cagraray Islands. Maganda dyan, Coach, sa Misibis. Hindi pa ako nakapunta dyan, pero kung may mag-sponsor partner, walang problema. Mababait at ating mga bossing, lalo na si Commissioner Lloyd. Pero napakabait yan, Coach. Sana marinig ni Commissioner Lloyd. Naririnig yan. Oo, pag narinig ni Commissioner Lloyd, baka pagbigyan. Ay, oo naman. Si Tego Barasigan natatapos the key. Behind the back against Sabayo. Misses the shot. Asuwer. Nagmamadali. Nakita si Sabayo mag-isa against Marasigan. Pounds kaso turnover. Marasigan. Outlets to number 7. Umali with the short stab for 2. Nice. Yung dukot ni Umali. Ang ganda. Ganda. Mas aggressive pa ngayon yung magandang aggressiveness ng ng Team Ocampo. Gusto nilang talagang talunin ng Team Naga. Medyo napapansin natin yan. Kalimitan sa mga usually sa mga laro pag yung kulang, yung pa yung aggressive. Oo, yun ang intensity na nandun Hindi naman nagbabago. Kaso lang ang ending minsan kinakapos yun, yung gas lang nila. Kung hanggang saan yung pinagas nila. Ayan na si Byron. Saan sila naggas, sa Petron o sa mga small player. Ayan na si Asuwer, naagaw ang bola kay Bayrante. Asuwer attacking the defense of number 6 na si Nacario, nakakuha ng foul. Stop ni Nacario yung transition offense para may stop. Maganda, naka-spread naman kasi yung offense ng ng Naga, kaya nag-decision si Nacario na i-foul muna yung And tumawag ng timeout ang coach ng Ocampo to talk things over kasi medyo maaga pa naman, pero Naga is up by 8. So kailangan nila mag-double time to makadikit at medyo magandang laro sa ating first quarter. Ngayon palang, partner, nanonood yung yung pinsan ko sa Bulacan, si pinsan na Christian Sibilla, saka yung anak niya si Carl, yung 7 years old, pamangking ko. Sabi nga nung last week, umuwi ako doon, nakita kami nung pinsan ko saka nung pamangkin ko si Carl. Alam mo kung ilan ang girlfriend niya? 7 years old pa lang, 8 ang girlfriend ni Carl. Grabe. Ni Carly. Alam mo ba kung saan pinangalan yun? Yun sa sa Twilight, si Carly. Tama. Nung partner nung 7 years old to 5 years old ka ba, alam mo naging girlfriend mo nun? Hanggang ngayon nga, Ouch, mahina kasi tayo sa mga ganun. Mahina tayo sa ganun, mahina tayo sa ganyan. Doon bilib ako sa pamangkin ko. 8 ang girlfriend. Tama. 7 years old pa lang, 8 na ang girlfriend. Pahinga ako ng dalawa, Coach. Carl, good luck sa mga girlfriend mo. Pakilala mo ako pag uwi ko ulit. Carl. And we are back sa ating ball game dahil speaking of mga nanonood, Coach, nanonood ang aking kaibigan ni si Madam Rachel. Magandang hapon po. Magandang hapon po, Madam. Madam. And then marami na rin, paunti-unti na rin pumapasok yung ating mga fans na dito sa Cavite Sports Complex. Kung wala kayong gagawin, ayan na, tinutok ng ating mga cameraman. Kakabanggit ko lang na maganda. Tinutok agad nila. Yung mga gandang nanonood sa ating beautiful venue. Faces. Yes, kaya kung gusto niyo makakita ng mga magaganda, punta lang kayo dito sa ating venue. At mag-witness, hindi na magaganda, ng laro natin. Kasama na yun. Ayan na si Villaflor. Binigay kay Sabayo, nakakuha ng foul. Baka kung saan pa tayo mapunta, Coach. Balik tayo sa ating laro. Si Sabayo, nakakuha ng foul. Marasigan, that's his first. Intense ball game. Yes, Ganda ng depensa na pinapakita ng Team Ocampo. Yes, very aggressive sila. Yes, Saka ang ginagawa nila is tight defense.
Ganda. Oh, hindi lang natapos ni Madridano yung tira. Ganda ng pasa ni Sabayo, sana Sabayo, sayang niya si oh. Marasigan. Attacking Aureliano, Masigan. Ayan na, inatake. Wala, nakuha ni Madridano. Ginugulo ni Marasigan. Gives it up to Asuer. Asuer with the orthodox shot. Grabe. Good shot pero medyo awkward yung tira pero ang importante pasok pa rin, coach. And the score is 13-3. Lamang pa rin ang Itong Naga. Aswer, partner, to defensive player nila, hustle player Oo, nila. kita naman natin. I've noticed him since day one nung mga laro nila. Up to now talagang pag may mga offensive players na magagaling. Kita ko si Coach Luki pinapasok and he will give his instructions ka Asuer para guluhin o depensa. Quality minutes ang binibigay ng Aswer pag pinasok ni Coach Nuki. Hindi naman iniisip tong Aswer yung pumunto siya. Yes. Ang iniisip niya yung mga dirty work sa loob ng court. Yun ang mga hindi natin nakikita sa stat sheets. Hindi pero yun, oo. Hindi mo yun makikita. Walang karit yun sa stats. pati yung pagsigaw ni Coach Luki, hindi natin nakikita sa mga stat sheets. Mahirap yung sumigaw eh. Nakakapaos, di ba? And si Sabayo, dribbling the ball, passes to Asuer. Asuer kicks it out to Villaflor. Villaflor for 3. No good. Nakakuha ni Umali. Umali. Naagaw ni Madridano ang bola. Asuer. Hops. Gives it up to Sabayo against Umali. Kicks it out to Arellano. Arellano fakes. Hesitation. Block by Marasigan. Sayang, partner. Ganda sana ang galaw pero na-anticipate ni Marasigan. Ito partner si Aswer, SK chairman po ng Calawag, Naga City. Ay, magandang hapon sa mga taga Calawag, Naga City. Mapanood nila ngayon yung SK chairman nila, si Jojo Aswer. Magandang hapon sa inyo. So partner, pumasok na si Lim. Madridano. Open for 3. Pasok yan. Ganda nung open shot, na recognition, nakita si Madridano. Yes, partner. Ayan na si Marasigan. Ay, Ampongan. Ampongan. Misses the shot. Ampongan again recovers. Block by Madridano. Tap by Sabayo. Almario. Passes to Villaflor. To Lim. Lim. Mababa ang pasa. Nakuha ni Arevalo. Arevalo. To Ampon. Kaso wala. Nakuha. Partner, yung bench ng ng Ocampo, dalawa na sila ngayon. Kanina isa pa lang. Ngayon dalawa na. Baka mamaya ilang minuto pa magiging 3, magiging 4. Sana naman para at least medyo maging maganda at exciting. Nagdagdag na sila ng gas. And ayan na si Villaflor. What a passing from Naga. Kaso di pa rin na-convert ni Madridano ang tira. Yan na si Bayrante. Maraming miss basket si Madridano. Dapat gawin niya yung finish niya. Talagang strong finish siya doon sa basket. Hindi niya na-adjust yung tira niya kanina. 3 miss basket na si Madridano. 3 points para kay Clark Allen Puerta. Isang produktong na Ateneo de Naga. Ateneo Junior Golden Knights. Ateneo Junior Golden Knights. Magandang hapon sa inyo, sa mga taga Ateneo. And ayan na si Lim. Giving instructions sa kanyang mga teammates. Almario open for 3. Challenge by Bayrante. Misses the shot. Umali grabs the rebound. Ginugulo ni Villaflor. Arevalo. Tap ni Villaflor. Nakuha ni Bayrante. Bayrante. Up and under. Misses the shot. Villaflor. Nagmamadali. Si Sabayo. Binigyan sa post. Sabayo sizing the defense. Umali. Passes to Almario. Maling tao ang pinasahan. Arevalo gives it up to Bayrante. Against Madridano. Block! Ayan na. Sabi ni Madridano, wag ngayon. Ayan na si Almario. Nakakuha ng foul kay Arevalo. Arevalo, that's his first. Medyo sloppy basketball tayo medyo, coach. Minuto. Sloppy basketball ang pinapakita ng Team Naga. Hindi pa nila nakukuha kasi yung written nila. Mamaya makikita din natin yung blend ng offense nila and defense nila. Siguro, partner, factor talaga minsan pag nag-uumpisa, medyo papainit pa at di pa pinagpapawisan. Kaya pinag-uusapan namin ni Coach Pete kanina nung first game, may diesel. Hindi gasolina. Diesel. Kailangan mag-init. Yes, si Puerta. Gives it up to Umali, Arevalo at the top of the key, Puerta cuts. Ayan na naman, sapal na naman ni Aymar Sabayo. Aymar Sabayo doing it all for Naga. Almario, what a hesitation. Bumps, Arevalo. Naagaw, Bayrante, all alone. Sinabayan ni Madridano. Drop pass to Puerta.
4-2. Ganda partner ng trail Mismo. nung Puerta. Tumatakbo. Ayun ang dapat gawin ng mga bigs usually. Second chance point dapat nandun pa rin eh. Hindi ka hihinto na doon. Dapat hindi 100% kasi papasok yung tira. Kailangan mo nang tulungan yung teammate mo. Oo. Ayan si Arevalo crosses over against Almario. Arevalo with the deep sidu. Kaso nahirapan. Almario against Puerta. Almario one-on-one with the spin. The hop. The pump. Wala. Kaso nakakuha. Nakakuha ng offensive foul. Nakita ng ating mga referees. Number 19 foul si Almario. Gigil na gigil partner ng opensa ni Almario. Kanina pa yon, 2 turnover. Ay, halos tatlo. Tatlong turnover ni Almario pagpasok niya pa lang. Oo. Ayan na si Marasigan, the do-it-all guy para sa Ocampo. Kicks it out to Puerta. Puerta open for 3. Misses the shot. Lim. Nangunguna si Villaflor. Villaflor flies and scores for 2. Ayan na. Ayan na partner. Medyo umiinit. At medyo sisimula na ang fast breaking ng Naga. Ayan na si Sabayo nakakuha. Gives it up to Lim with 19 seconds remaining sa ating first quarter. Lim directing traffic. Inuubos ang oras. Humingi ng pick. Binigyan ng pick ni Sabayo. Lim against Arevalo. Gives it up to Sabayo. Kicks it out to Villaflor for 3. Kaboom! Yun ang specialty partner ni Villaflor, yung bomb shot. Yung long shot, lalo sa 3 points. So, alam mo po partner nung collegiate level ni Villaflor, isa to sa main man ng UNC. Yun na, muntik pa pumasok ang last shot. And that ends our first quarter with a score of 24-12. Lamang pa rin ang Naga. And partner, yan na. What a first quarter, medyo entertaining yet. Medyo maraming turnovers na nakomit ng both teams. Pero it's part of the process ng pag-adjust nila. So, we'll see sa ating second quarter. Second quarter, kung ano magiging adjust naman yan eh. Lalo na ang mga coaches. Lalo ang mga assistant coaches, may magpi-feed sila sa head coach sila para anong nangyayari sa loob ng court. Bakit puro turnover ang nangyayari sa kanila. Kaya up to now, 24-12 pa lang ang 12 points pa lang ang lamang ng Team Naga dahil sa turnover na kinukomit ng mga players nila. Yan na. Tinitingnan natin ang both teams nag-huddle. Ang Ocampo partner hindi nag-huddle kung hindi nagpapahinga. Kasi nga they are kulang sa tao. And then naman, pero 7 na din partner dumagdag na. Nag-gas na silang isa. Baka humaba-haba na yung takbo nila. Very okay naman na yung number of players nila. Pero compared to Naga City na medyo loaded, yung lineup, I guess kahit sino naman ipasok sa Team Naga talaga nagko-contribute. Deep kasi ang yes, deep kasi it's a matter of adjustments na lang para sa mga coaches. And again, kung you're free, punta lang kayo dito sa Cavite Sports Complex. Kung hindi naman, punta kayo sa ating mga Facebook page. Meron tayo sa Facebook page sa Ako Bicol Online TV, sa Representative Saldico. And meron din tayong YouTube page, YouTube channel. Pwede tayong manood doon ng mga live games and mga replays. Paki-like and subscribe na rin at paki-share. And syempre, would like to thank pa rin ang andahing support ng ating Congressman Saldico for bringing this tournament para dito sa mga taga-Kamsur. Pero in fairness partner, ganda na idea na ginawa ni Congressman Saldico para ang advantage kasi nito hindi lang sa Albay ginawa yung Ako Bicol Cup, kung hindi ginawa ni Bicol White. Ang gusto ni Congressman Saldico para makita yung mga ma-showcase yung talent ng mga individual talent ng different provinces ng Bicol. Di natin alam, malay natin magbuo ng team and then mag-represent na ating Bicol sa mga higher leagues. Mas maganda to. Yes, mas magandang. Kumbaga, this is the start pa lang of many plans ng ating Ako Bicol. So talagang abangan natin kung mga plano nila when it comes to sports. Talaga marami yan. Nagiging factor kasi ang mga na i-spread mo yung sinasabing mga games na ganito na kailangan natin na maghanap ng mga talent players sa Bicol region. Lalo-lalo na yung hindi nakikita partner yung mga nasa liblib na lugar. Kadalasan naman yung mga story way back din talagang yung mga remote areas coach na talagang kulang sa exposure doon yung malalakas. And ang ating
leading scorer sa ating first quarter para sa Team Ocampo. Si Puerta with 5 points and 1 rebound. And sa Naga City Sa naman, Team Naga naman partner, si Wawa Villaflor with 11 points, 1 assist and 1 steal. Madridano, 5 points, 5 rebounds and 2 assists and 1 steal. grabe, 5 rebounds na kagad na kinukontribute ni Madridano. Ganda ng ano. 5 points siya, pero kung na-convert niyo yung mga point Ayaw, blank range, talaga hindi lang yun, kasi yes. may tatlo ng miss basket Yes. si Madridano. Kung kakount mo yung partner, same na rin sila ng Yes, points oo. ni Villaflor with 11 points. Yes, so, Oh. ayan na. Coach, medyo lobo-lobo na ang kalamangan ng Team Naga, pero I guess adjustments will be made by the coaches talagang para makadikit sila. Ayan na si Lima. Gives it up to Madridano. Corner 3. Pasok yan. Grabe. Ayan na, partner. Yun, ano na yun, malaking bagay yun. Lalo na nakukuha na din ni Yes. Madridano yung rhythm niya sa offense. Medyo sabi Hindi niya. doon sa loob, doon sa labas. Yun na nga, sabi niya. Sabi niya, hindi ako makapag-gawa ng basket sa loob. Sige, try ko sa labas. Oo. And then ayan si Nacario. Nacario with the drop pass to number 23. Yun ang si Nice, Oo, nice pass. shot fake. oo. Oo. Mga late tuners. Ako nga pala si John Bachiller. Kasama ko si Coach Sai. Covering the games with Naga versus Ocampo. 2 for 2 on the part of Aymar Sabayo. Yan na si Ampongan. Gives it up to Arevalo. Kinugulo ni Almario. Gives it up to Puerta. Puerta with a crossover against Villaflor. Attacking the defense of Madridano. Kaso loses the ball. The ball will go to Naga City. And ayan na si Villaflor. Crossing the half-court line. Gives it up to Almario for 3. Kaboom! Ayan na. Ayan na. Nag-i-start na partner si Almario sa offense niya. Nag-commit siya nung first quarter with 3 turnovers. Pagkatapos ngayon second quarter, may isang turnover na pinasa niya sa offside na wala naman siyang pinasahan. Oo. Ngayon bumabawi naman yung Almario sa opensa. Oo, sabi With niya. with long shot. Yes. Ayan na si Marasigan. Gives it up to Nacario. Jabs. Natapik ni Aymar. Lim. Nagmamadali. Binigay kay Villaflor. Misses the point blank layup. Sayang. Medyo awkward kasi yung medyo sinabayan siya. Kaya medyo nailang. Medyo awkward din yung landing ni Villaflor. Medyo may iniinda. Ayan na si Ampongan. Shoutout pala ang partner dun sa uncle ko. Nanonood din si Robert Sibilla sa yung anak niya, si Penelope Sibilla. Oo, nanonood. Magandang hapon po sa iyo. Salamat po sa panonood. Ayan na po si Lim. Medyo nasaktan na ata coach si Villaflor. Medyo may iniinda. Mabagal bumaba. Ayan na si Villaflor. Kaso nung naka-receive ng bola, 3 points, wala naman pala nararamdaman. And ayan Meron na. partner. Meron. Nag-duty foul siya. Hamstring. Parang hamstring yung natabaan na nilikod niya eh. Baka hindi nakapag-stretching na maganda. Sinubukan muna tumira ng 3 points at Pumasok. Pumasok Pero naman. may iniinda. Oo. Sabay duty foul. Oo. Ayan na si Ampongan against Almario. Ampongan defended by Almario. Naagawan ni Almario. Almario nagmamadali. Lumay-up. Nakakuha ng foul. And mapupunta sa ating charity stripes si Almario. Number 23, Ampongan. That's his first and second team foul. Almario is currently a player ng Ateneo Golden Knights. Ateneo Golden Knights. Talagang Same with Sam Madridano. teammates pala sila. Oo, mga kababayan mo to, partner si Sam Madridano, saka si Mon Aureliano from mga Albay. taga-Albay, from Albay. Pag mga taga-Albay talaga partner, hindi walang tulak kabigin tayo mga gwapo sa magagaling maglaro. Ay, gusto ko yan. Di ba? Sinabi mo, coach, mamaya may merienda ka sa akin. Ang ganyan. Hindi yun sa pambobola partner, totoo yun. Ay, talaga. Ay, oo. Sige. Okay. Kaya si Ampongan, nakita natin na isang 3 points galing kay Ampongan. Ang 3 points na yan, atid sa atin ng Highlands. Yan, maganda din pasyalan niya na coach dun sa Highlands, sa taas. Medyo mapresko. Saan ba yung partner? Yung papunta sa may busy ang daan? Hindi, papunta sa Albay. Then, marami siyang daan kasi. Pero pwede kang dumaan doon mismo sa Albay. And then pwede siya papunta rin sa airport. Kaya medyo hayaan mo mababait ang ating mga bossing at ating commissioner. Talaga. Sana marinig. Ay, maririnig tayo. Maririnig ba? Salamat.
partner, nagpapasalamat na ako agad. Uunahin ko na yung pagpapasalamat. Maraming salamat Ay, mga bossing. Maganda yan. Papasalamat tayo. Batiin ko na rin ang kapatid na ating commissioner na si Ino Rivera. Boss Ino, magandang hapon sa iyo, sir. Ayan na si Umali. Cross court, kaso nakuha ni Asuwer. Ayan, Asuwer, tumatakbo. Gives it up to Lim para sa trailing. Sabayo with the floater. Mintis yan. Sabayo. Gives it up to Lim. Almario open for 3. Kabong! Wala na, coach. Di na tinigilan ni Almario yung 3 points. Sunod-sunod na 3 points sa binitawan. On the part of Almario, ayan pa. Bayrante against Lim. Passes to Nacario. Natapik ni Lim. Umali. Huli ni Asuwer. Kaso nakuha ni Bayrante. Bayrante hesitates. Drop pass to Nacario. Fake. Gandang peke yan. Peke niya doon si Aymar Sabayo. 2 points for Nagario. And then, di natin namalayan, coach, yung score. 46-90 na. Pabor sa bilis, Naga. Almost more than half na ang lead ng Naga. Yes. Oo, sa ngayon. Ganda kasi ng ng flow ng opensa ng Naga. Nakukuha Yes. nila ng rhythm nila. Oo. Ngayon naman tumatakbo naman ng Ocampo. Ayan na si Puerta. Using his left hand for 2. Alam mo ba, partner, sa Bulacan, nung binalita ko, nung nagkwento ako, nung umuwi ako last week, tuwan-tuwa sila. Kasi wala doon sa Bulacan ng ganitong tournament. Ay, Sabi talaga? ko, magaling kasi yung congressman doon, syempre. si Congressman Saldico. dapat. Kasi siya ang APRO, di ba? Siya ang APRO chairman ngayon. Kaya nung kwento ko doon sa sa mga taga-pinsan ko, sa kay uncle ko, tuwan-tuwa sila. Ba't wala dito? Ba't gano'n? Siguro, depende din sa leadership. Oo, syempre. Alam naman natin yan. Ang Ako Bicol Party List talagang hands-on sa pagtulong sa ating mga kababayan. So, ayan na. Si Asuwer, very hands down din. Nakakailang puntos na to. Completing his 3-point play. Oo, pero Unti-unti yung partner. Malaking bagay itong ginagawa ng Aswer. sobra. Ayan na. Kita na rin dito sa body language ng Ocampo na medyo napapagod na sila. Kaya tinatambakan na sila. Ayan na, si Bayrante. Gives it up to Nacario. Cross courts to Ampongan. Ampongan with a baseline jumper. No good. Rebound by Almario. Nagmamadali si Asuwer. Naagaw Madridano with the easy 2. Ayan na, partner. Talagang nasa 50-point mark na kagad tayo. Bilis. With 3 minutes remaining sa ating ball game. Matatapos siguro, partner, ang duration ng game is more than 100 points. Yes, magsa-century mark tayo. Another turnover para sa Ocampo. Yun ang mga dapat nating iwasan ng Team Ocampo, yung mag-turnover sila. Kasi talagang they're underman. And nakita natin si Asuwer. For 3. Long shot. Ganda nung binitawan na Aswer. Open na open dun sa may elbow. Pasok. Pagkatira ni Asuwer, sabay tingin kay Coach Nuki. Pinasikatan. Coach Nuki. Dagdagan mo pa minuto ko. And partner, meron tayong update o report galing sa ating magandang courtside reporter na si Jessa. Jessa, magandang hapon sa'yo. Hi Coach John and Coach Asay, mga kasurog. You're still tuning in here at Ako Bicol Cup 2023 dito sa probinsya ng Camarines Sur. The game has just started but as we can see, unti-unti nang pinapainit ng dalawang team na ito ang Fuerte Hardcourt, wherein the undefeated team Naga City is on our leading spot. According to assistant coach of Naga, Coach Peter Barcelon, that they will stick in their run and gun game. Dagdag pa nga ni Coach that being undefeated gives them a reason na wala silang karapatan na mag-relax. That's why Coach Nuki keep his eyes to the players. On the other hand, head coach of Team Ocampo, Anthony Ayraula, stated na dihado sila, having only 7 players rotation. But they make sure that they will enjoy the entire game and will give their all-out efforts. So that's the latest right now. Back to you, Coach John and Coach Sai. Maraming salamat sa update, Jessa. Yun na nga, sinasabi. Yun ang magandang mindset, Coach, na even you are undefeated, dapat yung intensity and mindset dapat talaga medyo high pa rin. Kasi may tendency yung mga teams na wala pang talo, na medyo lumaylay at bumaba yung mga galaw nila. Yun din nga partner sinasabi ko sa mga players ko na hindi ibig sabihin mahina yung kalaban
sasabayan mo rin yung tempo ng laro. Yes. Kasi pag nandun yung humina yung tempo ng laro mo, may pagkakataon matalo ka rin doon. Yes talaga, partner. Oo. Tama. Tama naman. On the other hand naman, sabi naman ng coach ng Team Ocampo, underman sila pero sabi niya, we will enjoy the game. Yun naman ang importante sa lahat. Mag-enjoy sa laro na pinakamamahal natin. It's just basketball. Ayan na si Ampongan. Ayan na si Marasigan. Marasigan attacking the defense at Suwer. Up and under fake. Ampongan. Block by Asuwer. Grabe talaga. Ayun na naman si Jerome Almario. Fly. Scores 4-2. Sipag nung Aswell partner. Oo, partner. Basta nakakapunta. Yes talaga. Oo, Siya lahat ng sa shaded area nandun na may Aswell. Yes, kumbaga siya nagsispearhead ng fast break, ma-intercept yung pasa, and yung mga outlet pass niya talagang papunta naman. Ginagawa niyang pogi si Jerome Almario sa mga pasa niya. Ayan na si Aureliano. Aureliano kicks it out again. Asuwer, fakes. Asuwer attacking the defense, kaso nabitawan. Bayrante nangunguna. Bayrante against Slim. Fly, scores 4-2. 2 points by Bayrante. And with 1 minute and 4 seconds, nalalabid. The score is 60-27. Ayan na si Almario. Open again for 3. Kaboom! Grabe. 3 points by Almario. I Long guess, shot. Nakaka-4 or 5 3 points na to, partner. Another long shot by Si Almario. Jerome Almario. Oo. Mga long bomb na tinatawag natin. Ayan na, what Oy, ganda ng pasahan. Good oo. passing on the part of Ocampo kasi hindi lang Kaso, nakuha. na-deflect. Oo. Kaso na-deflect. Nice. Ball recognition sa pasa. Oo. Oo. Ayan na, magandang hapon. Ayan na, nakita natin ang ating mga masugid na nanonood. Magandang hapon sa inyo. We would like to Pero naman partner, ang kagandahan ng nilalaro ng Team Ocampo, hindi pa rin bumababa yung intensity nila Ay, oo. sa game. Oo. Miski tambak na sila. Nakita mo, mas aggressive pa rin Oo. sila sa basket. Yes. Miski lamang na lamang pa rin. Oo. Kasi pag binabaan mo intensity, mas lalong tatambakan Oo, kayo tama. niyan. Oo. And para nakita ko sa ating screen, ang butihing mayor ng Naga City. Tama ba ako, coach? Si Mayor Nelson Ligacion. Magandang hapon. Oo, nandun. Saka Oo. yung first lady niya, Ay, si magandang hapon. attorney. Yes, Oo. magandang hapon, coach. Talagang from the start, since day one, talaga nandito siya to Oo, support. pero supportive yan. Support his Oo. team. And to support the Ako Bicol Cup Camarines Orleg. Maraming salamat Oo. po. And that ends our first half with the score of 63-29. Labang ang Naga City. 29 in favor Good afternoon, Mayor Nel Yes, and First Lady, attorney. number 11. And nakikita ko Si sa Attorney screen. Marion, Sa- Attorney Marion Ligacion. Marasigan. Ulitin ko partner, shoutout ko yung uncle ko, si Uncle Bob. Nanonood sa kay anak niya, si Lope. Yan, magandang hapon. May foul pa palang nakita. Oo, may foul pa pala Oo. yan. Galing talaga partner ng mga taga-Albay. Gwapo pa. Batiin ko na rin yung... Lalo na si Coach Dennis. Ay, ang aking bait. Napakabait lang kaibigan. Saka si Brother Merto. Yan, yan ang mga kapatid. Kapatid sa pananalig ko. Oo. Si Merto Isipin mo si Brother Merto, daming sports. Oo. Galing na magluto. Tindero pa, golfer pa, basketballista pa. Ewan ko kung ano nang gustong pasukin. Oo, alam mo naman, Jack of all trades ang Oo, kaibigan natin mahirap yan. yung ganun eh. Ayan. Ewan ko lang kung kasama pa yung pagiging babaero. Ay, yan ang hindi ko alam.
problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo, dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit 1 dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, kadakulan ang tabang di Kisamuya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
And we are back sa ating third quarter. Labanang Naga versus Ocampo. Para sa ating mga leading scorers na ating first half. Para sa team Ocampo, si Ampongan with 7 points and si Puerta with 7 points. At parte naman ng team Naga, si Jerome Almario, grabe partner, with 22 points sa ating first half. And si Villaflor supporting him with 14 points. Grabe partner, kasi yung pinakawalang mga 3 points ni Jerome Almario. Yun nga partner, bumawi. Yes, oo. Yung 3 turnovers niya nung first quarter, pagkatapos yung isang turnover niya second quarter, after nun, yun, nagalit na yung Almario. Yes, Kaya kumamada na. Medyo bumawi. Oo. And para sa Team Naga, meron tayong si Lem, Asuwer, Sabayo, Villaflor, and Madridano. For Team Ocampo naman, si Bayrante, Marasigan, Nacario, Umali, and Arevalo. And nakita natin ang 2 points para kay Aymar Sabayo. Oh, yung this pass ni Asuwer Oh. sa middleman, high post. Ayan na, Lim. High middle post. Attacking the defense, kicks it out. Tukuyang nagmamap. Turnover para si Team Naga. The score is 66-29 pero hindi naman dyan nakikita yung laro kasi medyo aggressive naman ang Ocampo, but hindi lang nila ma-convert ang kanilang mga tira. Lalong-lalo na to si Marasigan na medyo struggling. But ngayon, nakapasok ang isang kanyang 3 points. Yun. Good sign on the part of Ocampo. Oo. Kasi, kanina pa yung tira partner ng Marasigan. Yes, wala pa rin hindi pumapasok. Ayan na si Yun yung tinatawag nating break the ice. Yes, ayan na. Ayan si Villaflor attacking the defense of Ocampo. Grabe. Very effortless matake. Si Villaflor, partner. Ayan na, Arevalo. Experiencado yung bata, kapapasa pa lang sa licensure. Yes, medyo inspired. Ayan na naman si Villaflor with the Euro. Misses, rebound by Sabayo. Sabayo, nakuha ni Nacario. Gives it up to Umali. Umali, Arevalo against Asuwer. Behind the back. Ayun, behind the back palabas. Pero nakuha pa. Aga na isasel. Marasigan against Asuwer. Gandang galaw, partner. Kaso mintis lang. Nakuha pa rin ni Bayrante. Nakuha ni Lim. Ayan na si Lim. Nagmamadali. Lim with the left hand off the glass for 2. Go hard sa basket yun din. Ganda nung pinakita sa transition. Miski may depensa. Inatake niya pa rin. Hindi siya natakot. Kasi nakita niya kahit pagbintis man, nandun na nga nilang center na si Aymar. Hindi takot. May second chance point sila. Kaya nilang kunin yung 50-50 ball. Yes, ayan na si Madridano. Nakuha ang loose ball. Lim. Tumatakbo na naman. Lim with the pass to Villaflor. Nice. Ang ganda nung sa offside pass break. Sa wing. And yung tira na yan, atid sa atin ang Misibis, Cagraray Islands. Come and check and visit the place. Maganda sa Misibis. Magandang hapon sa mga taga Misibis Bay. Ayan na. Si Arevalo. Mintis ang tira. Nakuha pa rin na number 6, si Nacario. Drop pass to Umali. Marasigan humingi sa 3 points. Fakes. Marasigan with the short stab. Wala. Na-rebound ni Aymar. Ayan na naman si Villaflor all alone for 2. Villaflor once again, 2 points. And grabe partner. Binugbog na ng Team Naga. Sabi, slow down. Calm muna tayo, kalmado. Set natin yung play kasi hindi natin kayang sabayan ng Naga kasi kulang tayo sa tao. Nice. What a pass by Nacario to Bayrante with the easy 2. Ayan na si Lim. Crossing the half-court line. May pick na binibigay si Sabayo. Villaflor. Defended by Umali. Umali. Sabayo. Thinking 3. Gives it up to Villaflor. With 3 seconds sa kanilang shot clock. Binigay sa post kay Sabayo. Naputukan ang Team Naga. Ang 24 seconds. Good defense on the part of Ocampo, partner. Ayan na. Si Arevalo. Gives it up to Bayrante. To Marasigan with the lefty layup. Mintis yan. Nakuha ni Madridano. Lim. 3 against 1. Flies and scores for 2. Grabe naman yun, partner. Talagang binit-bit na partner. Left hand pa yun. Yes, oo. Ikaw, partner, left o right ka? Kanan tayo. Di tayo mahilig mga liwa, partner. Kanan tayo. Ako din, ganun din. Kanan tayo. Ayaw mong kaliwa?
Nahirapan ako, partner, pag kaliwa. Ayaw maging kalawete. Mahirap. Kanan lang tayo doon. Tayo sanay, partner. Sanay tayo doon. Parati kang right. Parati kang tama. Parati silang tama. Pero tayo. Si Commander. Ayan na si Asuer. Tinuturo ang opensa. Ayan na si Liam. Gives it up to Asuer again. Swings the ball to Villaflor. Gives the ball to the post para kay Aymar. Kaso naagaw ni Bayrante. Kaso kinapos lang. And with 10 seconds remaining sa kanilang shot clock, bola mananatili sa Naga. 10 seconds to shoot. 10 seconds. And Sabayo inbounding the ball. And lobs it up to Villaflor. Sabayo open for corner 3. Short, rebound by Madridano. Madridano with a short stop. Mintis, Bayrante, outlets to Arevalo. Arevalo against Slim. Binangga ni Arevalo. Uses the glass, no good. Asuer waits for his teammates. In and out dribble, spin. Passes to Lim. Lim. Binigay kay Villaflor. Villaflor to Madridano for 3. No good. Nakuha ni Aymar. Bayrante steals the ball. Bayrante nagmamadali. Passes to Arevalo. Arevalo for 2. 2 points. Doon partner nakakakuha ng easy 2 points Yes, ng Team Ocampo pag tumatakbo yes, sila. sa transition. Binibilisan nila yung tempo ng game nila. Pero pag nakaset, wala. Hirap sila. Kasi malalaki din talaga yung Team Naga. For example, si Sabayo sa post. Ayan na, inatrasan ni Bayrante pero nakakuha pa rin ang foul. Nakamit din ni Sabayo yung hinihingi niyang foul. Kanina pa kasi siya nayakap eh. And partner, meron tayong report sa ating kay Jessa para si team manager ng Naga. Magandang hapon sa inyo, sir, ma'am. Thank you, Coach John and Coach Sai. As of the first half, the momentum is on Team Naga. Now with me is the team manager of Team Naga, Sir Chano Morano, to give us a quick conversation. Good afternoon, Coach. Team Naga remains undefeated, but as I observed earlier, tutok na tutok pa rin ang coaching staff ng Team Naga sa mga players sa kanilang pinapakitang performance. What can you say about it po? Sa amin lang, we're just trying to be consistent and then we're trying to improve our defense kasi marami pa rin mga lapses eh. So we're just trying to be polished kasi alam nyo naman, quarterfinal is just around the corner. So mabibigat na magiging mga kalaban namin dyan. Kaya ini-improve pa rin namin, especially on defense. Yes, I agree to that, Coach. Aside from that, Coach, with the presence of Naga City Mayor Nelson Ligacion now here, pinapakita ang kanyang suporta sa Team Naga. Ano yung mga gusto mong sabihin sa mga supporters nyo at sa lahat ng tao behind the team? First of all, salamat sa AKB sa opportunity na makasali kami sa liga, and also to Mayor Nelson Ligacion. Sir, salamat po sa all-out support sa amin at sa lahat ng mga coaches and players at sa mga constituents namin na walang sawang sumusuporta sa amin. At sa mga sponsors, salamat po. Ayan, thank you so much, Coach. So that's the latest for now. Back to you, Coach John and Coach Sai. Thank you, team manager ng Naga City. Maraming salamat sa andahing support na binibigay ng Naga City sa Ako Bicol Cup from Sur Leg. Ayan na. Si Dakar misses the shot. Rebound ni Aureliano. Aureliano nagmamadali against 3. Aureliano with the side step. Mintis ang tira. Bayrante. Gives it up to Nacario. Nacario. Top of the key 3. Mintis yan. Nakuha ni Madridano, nakakarami ng rebounds to, partner. Backboard cleaner tong glass cleaner ito si Sam Madridano. Ganda ginagawa niya, nakokontrol nila ang backboard. Ayan na, si Aureliano misses the shot. Rebound ni Bayrante. Arevalo. Mamadali. Muntik ng maagawan. Nacario. Waiting for his teammates. Give it up to Umali. Umali, binangga. Lefty layup, no good. Nakuha ni Aureliano. Yun, tinatama niya yung bola sa paa ng taga-Ocampo. Kaya ang bola mapupunta sa Team Naga. Ayan na. Naku, Aymar Sabayo. All alone for 2. Nagsintas pa. Oo. Yan naman ang gusto ko kay Aymar Sabayo. Talagang kahit he is big man, talagang tumatakbo. Tumatakbo. Time out, Team Ocampo. Yan na nga.
tumawag ng timeout. Tumawag ng Ang timeout coach, ng Timo Campo Timo para Campo. i-organize niya kasi lumalayo na, Yes, lumalayo sobrang, yung ano, yung malayo yung na. puntos. Ayan na, yung tira kanina. Oo, kalahati Ni Marasigan. na. Halos kalahati na. Si Marasigan na lang ang nagiging bright spot dito. Partner sa Timo Campo. Compared sa Team Naga, na sa Team Naga kahit sinong hugutin ni Coach Nuki talaga. Ayan. So take a look, the under goal stab ni Mr. Fundamental, Aymar Sabayo. And ayan na, sinakaryo din, panakanakang tumutulong sa scoring. And then kita natin yung bench ng Naga, talagang they are enjoying the game compared sa Ocampo na medyo pagod na sila. Nakaupo na lang partner yung Timo Campo. Ginagawa na lang, mag-rest na lang sila, hindi na rin sila nag-huddle. Siguro nagsabi na rin ng coach nila na enjoy na lang natin yung game. Kasi hindi na rin tayo mananalo dito, kailangan na rin natin maging masaya. Yes, yun naman ang importante, partner. We have still 2 minutes, 42 seconds remaining sa ating ikatlong yugto. And again, I am inviting people of Camarines Sur na to watch the games here at Sacaverte. Kung wala naman kayong gagawin, coach, kung gusto nyo lang mag-relax, ang lamig ng aircon, bili kayo ng pagkain, I guess, and then manood ng games, enjoy and support, lalong-lalo na yung mga taga-lugar supporting their municipalities and cities. Talagang maganda manood. Para din nanonood ka partner ng sine. Bumili ka ng popcorn, Mismo. nanonood ka, relax ka pa, aircon. Yes, mismo. Sa init ng panahon, dapat nandito ka. Ay, oo. Support yung mga constituent mo, mga players nyo. Grabe, partner. Simula nung pumasok ang 3-pointer ni Alvaro Edina. Sunod-sunod na. Ayan na naman. Deflection. Another steal. Yan na naman. Alvario with the lefty layup. No good. Rebound by Bayrante. Di pa pasok talaga yung malalapitang tira. Gusto ni Jerome. Gusto long shot. Malalayo. Ayan na si Puerta. Yun. Again, sabi. Puerta with a 3-point. Yes. Long bomb. Puerta. Sabi niya, kaya ko din yan. Talagang one thing in common sa mga tenista ngayon. Talagang ang gaganda ng outside shooting nila. Partner, napansin ko. Oo. Ganun din ako partner nung nakita mo nun. Ay, oo. 10 hindi pumapasok. Pare. Ayan na naman, Aureliano, isang produkto ng Ateneo. Kumakamada, ayan na, ayan na, nakaryo with the open. Nakakita ng buto sa gilid. Tama. Ganda ng offside pass. Yes, ayan na. Si Lim, attacking Bayrante, drops it off to Madridano. Nagulo ni Bayrante, medyo tinamaan sa ulo. Si Madridano. Steal ni Madridano. Ayan na naman, Alvario. Again, for 3. Sarap ng kamay, ang lambot. Grabe, talaga. Once kita mo yung release talaga ni Jerome, talagang ganda tingnan, talagang proper form, yung talon, yung knees, talagang very basic. Ayan na, si Puerta, attacking the yung defense. Partner, walang problema yung tira. Problema natin, yung talon. Yun. Oo, yun ang problema ng ating mga medyo nagkakaedad na. Oo, ayan na naman si Almario. Corner 3, Mintis yan, nakuha pa rin ni Aureliano. Aureliano gives it up to Sabayo with the fake. With the right hand shot. Very talaga ambidextrous to. Kaliwat kanan din to. Partner, hindi kagaya ko na kanan lang talaga. Okay. Magaling pala to. Kaliwete din. Oo, kaliwete yan. Si Brother Aymar. Ayan na. Lim. 3 versus 1. Lim fly, scores 4-2. With 17 seconds remaining sa ating third quarter. Ayan na, partner. Si Marasigan. Pinasa kay Lim. And grabe, partner. 98 points na. Pressure defense pa rin ginagawa nila. Hindi nila binibigyan ng easy basket. Kaso nakalusot, ganda. Yan. That ends our third quarter, partner, with the score whopping 98 against 54. Grabe, magbabalik po kami. Still leading, City of Naga.
And we are back sa ating fourth and final quarter ng laro. Labanan ng Naga versus Ocampo. And partner, ito siguro yung chance na kasi medyo malaki-laki na talaga lamang ng Team Naga. Ito na siguro yung chance ng mga coaches na bigyan ng playing time yung mga seldom used players niya, coach, para mabigyan ng kumpiyansa sa mga next games. Kaya dapat, ayan na. Aggressive pa rin yung Almario partner. Walang ano. Sipin mo, lamang na sila. Nagtatrap pa. Yes. Pressure ko yung Almario. Ayan yung sinasabi mo, partner, na aabot tayo sa century mark. Ayan na nga. Century na. 100 century points mark na. 100 Team points. Naga kaagad. Sa tingin mo, partner, umabot pa tayo ng century mark sa edad natin. Nagulat ako sa tanong mo, partner. Sana naman. Ayan na. Si Aureliano. May century mark, di ba may binibigay na 100,000? Oo. Kung tumamot tayo. Medyo kinilabutan ako sa sinabi mo, partner. Ayan na si Lim. Lim, rotating the ball. Ayan na si Aureliano. Dinidepensahan ni Umali. Up and under. Mintes yan. Nakakuha ni Puerta. Puerta gives the ball to ayan na. Gandang layup yun. Ni Ampongan. Over the outstretched arms ni Madridano. Ayan na, the score is 159 in favor pa rin sa Naga City with 8 minutes and 43 seconds. Almario again, open for 3. Misses the shot. Umali grabs the loose ball. Lim kicks it out to Aureliano. Aureliano for Trey. Misses the shot. Marasigan with the rebound. Marasigan. Outlets to Ampongan. Passes to nobody. Nakita mo, partner, hanggang lamang na sila. Pati yung transition defense nila, hindi pa rin sila umihinto. Bilis pa rin bumaba sa depensa. Kita mo, kahit lamang sila talaga, kahit hinahabol pa rin nila ang opensa ng Ocampo. Ayan na. Hanggang ngayon, walang petics na defense na ginagawa ng Team Naga. Tama, partner. Hindi sila nag-slow down. Same din, partner, na Ocampo. Ganun din nilang ginagawa nila. Effort, grabe pa rin ang effort nila. Aso short talaga sila sa game na to. Kulang sila sa tao. Sa bench talaga, sobrang lalim ng bench ng Naga. Oo. Sabi mo nga kanina, miski sino hugutin, pwede. Oo. Ayan na si Lim. Passes to Madridano. Ganda nung pasa. Yun yung tinatawag na team blending, partner. Yung team blending pa, alam mo, utot pa lang. Alam mo na kung nasan yung part yung teammates mo. Tama ka. Yun ang nagagawa ng mahabang preparation. Yung team chemistry, practice. Importante yun. Ayan na naman si Madridano. Kaso nakita. Traveling niya. Nauna yung takbo bago mag-dribble. Yun ang kalimitan nagiging sakit o medyo nakakalimutan ng ating mga bagong players ngayon. Kumbaga yung mga basics, kailangan pag-aralan. Ayan na si Marasigan. Binigyan ng pick ni Umali against Aureliano. Handcheck. Medyo hindi nagustuhan ni Aureliano yung tawag niya. Pero that's the first foul of Team Naga. First team foul din first personal foul din ni Aureliano. Ayan na. Si Bayrante. Attacking the defense sa Bayo, kaso nasapal siya. Assist pala yung partner sa ring. Tip in. What a shot. Shot with the help. Pass pala yun. With the help of Aymar Sabayo. Tinulungan pa. Tinulungan pa ng 2 puntos na binigyan pa yung Team Ocampo ni Sabayo. Ganun kabait si Aymar. Mahirap ang ganun Pambihira yung partner. Ikaw ba, partner, mabait ka rin? Mabait tayo. Mabait. Bibigay ka din? Lalo na sa mga babae? Sa mga kabarangay kong babae. Batiin ko pala ang aking mga constituents sa Barangay Kawit East, Washington Drive. Mahal na mahal kayo ni Kagawad. Malapit na. Alam nyo na, Alam nyo na, magandang hapon sa inyo. Ayan na. Si Marasigan na pupunta sa ating charity stripe for 2. Yung binanggit mo, partner, tama yung charity. Yun nga, yung binibigyan mo charity. Tama. Tama ka naman. Tama, talagang tinutugma ko lang yung mga Ayan na. Namintis ang unang charity free throw ni Marasigan. Baga si Coach Dennis ba? Charitable din ba siya? O saka si Brother Merto? Matulungin yung dalawang yan. Lalong-lalo na si Brother Merto. Mabait yan. Si Dennis, mabait lang ng konti yan. Konti. Ba't niligyan mo pa ng konti? Mabait lang ng konti. Alam niya na yan. Si Asuera gives the ball to Aureliano. Ayan na.
Villaflor drops it up to Sabayo. Sabayo. Ayan. Asuer with the floater, uses the glass. Pinasa sa Partner, sarili, pasok pa pinasa rin. yun. Kala ko partner, pinasa niya sa glass, idadunk niya. Yung Hindi. pala. And yung tira na yun, hatid sa atin ng Hotel Venetia, partner. Maganda rin dyan sa Hotel Venetia, partner. Nakapunta na ako dyan. Ay, hindi pa ako nakakapunta. Lahat ng binanggit mo, hindi pa ako nakapunta. Sana madinig nila Boss Lloyd yun, no? Maririnig nila yan. Oo, maririnig ba? Oo. Mababait. Ayun, very charitable na si Commissioner Lloyd Rivera. Magandang hapon sa iyo, Sana sir. marinig. Oo, maririnig. Inuulit-ulit na natin yan eh. Oo, di ko naman sinabi magkaroon tayo ng team building bago mag quarterfinals. Oo, Pero pwede din, pwede yan. Oo, pwede mangyari. Oo. Ayan, 2 points. Oo, nice hustle. Ayan na si Marasigan, fakes. Uy, foul. Nakakuha Duty ng foul yung foul. ginawa. Ganda ng ano. Ganda ng shot fake. Yun naman, nag-duty foul. Hindi niya binigyan ng easy basket. Oo, si Marasigan. Oo. Kaya maganda. Ayan na si Marasigan, will troop to the line for 2. Parang si Coach Noki, problemado pa din. Kumakakamot pa rin ng ulo. Coach Noki, smile naman tayo dyan. Hindi pa nakakatawa kasi lamang pa. Lamang pa sila. Lamang pa sila by 40 points. Oo. Baka gusto ni Coach Noki mga 50 hanggang 60 points. Oo, siguro may goal sila na gustong kunin. Alam naman si Coach Noki, very passionate and very intense when it comes sa coaching. Alam naman natin yan. Yung mga coaches talagang gagawin nila lahat para lang sa kanilang mga team. Ay, mga different coaches talagang ganyan ng sobrang intensity sa game. Gusto Yes. talaga nila, talagang sobrang-sobra. Alam mo, kumbaga, may mga coaches talaga nasisigawan ka and yung ibang players will take it as a negative. Pero alam naman natin ng mga coaches talaga, they are the teachers sa loob. Ayan na, si Madridano with the pass galing kay Aymar Sabayo. And yun na nga, the score is 106-67. Puerta misses the shot. Aureliano, mamadali. Aureliano attacking the defense. Kaso mintis, nakuha ni Umali. Umali gives it up to Puerta. Puerta attacking the defense of ni Madridano, napakatapang na batang yan. Si Puerta. Inatake niya yung kuya niya. Oo. Si kuya niya Sam. Senior Golden Knights. Siya junior pa lang, inatake niya na. Ayun, ganun katapang ang mga atinista. Ganun katapang. Sabi ni Madridano, antayin kita sa college para bibit-bit ka ng bag ko. And again, the score is 106-67. With 4 minutes remaining sa ating fourth quarter. Ayan na. Medyo talagang dumadami na ang tao, coach, sa ating venue. Sige, punta pa kayo dito. Manood kayo to witness live games. To showcase the talents kung anong meron ng mga taga-Camarines Sur. Meron pa tayong 2 games, partner, mamaya. Meron pa tayo ang ating third game. Calabanga versus Kanaman. Yes. Maganda-gandang laban to, partner. And yung last game natin is Magaraw versus Pili. Talagang meron pa tayong exciting ball game. So come and witness the live games here sa Cafuerte Sports Complex. And siyempre, kung marami tayong ginagawa at doon lang tayo sa bahay, pwede tayong manood sa ating mga Facebook page, yung Facebook page natin sa Ako Bicol Online TV, and yung page ni Congressman Representative Saldico, and meron din tayong YouTube channel. And ayan, fina-flash sa ating mga screens. Yan yung mga social media platforms na pwede nating subscribe and manood ng mga games. And we are back sa ating ball game. Puerta misses the first one. And yun na nga, partner, kung may mga shoutouts ka pa dyan, batiin mo na yung mga relatives mo. Kasi babatiin ko na rin yung aking family. Way back sa Albay, ang aking mama at aking papa, magandang hapon sa iyo. Good afternoon po. And yung dalawa kong anak, magandang hapon sa inyo. Kuya Juan Carlos and Franco Miguel, magandang hapon sa inyo. Dalawa ba lalaki mo, partner? Oo, dalawa. Hindi ka naman mahilig sa babae, no? Oo. Sabi lalakero? Hindi Oo. babaero? Hindi. Ano tayo dyan? Ay, konti ang kasalanan mong ginawa. Ay, oo, totoo yan. Alam ni Dennis yan, Coach Dennis yan, na sa aming dalawa, ako yung konti ang kasalanan. Ganun ba? Oo. Kaya, ayan. Asuer, muntik na makuha rebound. Ayan na si Aureliano. Aureliano, nagmamadali. Aureliano. Travels. Ayan na talaga. Nakikita ko, partner, si Puerta talagang sabi niya sa mga kuya niya, hindi ko to gagawin yung miserable yung buhay niyo. Binabantayan at medyo aggressive talaga. Si Puerta, nagsa-challenge ka. Hindi siya takot. Yes.
Basta sabi ng dalawang seniors, antayin na lang kita sa college. Oo. Oo. Hindi, may Lunes pa naman magkikita sila. Pwede. Isa lang naman campus nila. Oo, kaya na. Ayan na si Arevalo. Oy, hassle pa rin. Okay. Tight defense pa lang ginagawa ng Ayan na. Madridano lays it up for 2. Grabe. Shout out pala dyan sa mga nanonood. Lalong-lalo na kay Manailani. Manailani Pasiona. Magandang hapon po sa iyo, Manailani. Naga City. Oo, ayan na si Marasigan against Sabayo. Passes to Bayrante. Naagaw ni Madridano. Ayan na, Aureliano. Kicks it out to Villaflor. 4-3. Kaboom! Ayan na. Partner, hindi pa rin sila nagsasawa. Ano pa rin? Talagang gusto nila, intense pa rin sila. Up to the last minute. Hanggang hindi nagbabuzzer. Yes, kita mo naman si Coach Nuki. Parang napansin ko, from the start of the ball game up to now, hindi pa rin umuupo. Hindi, galit pa rin eh. Galit pa rin sa score si Coach Nuki yata. Ayan na. With 14 seconds remaining on the part of shot Ocampo. Clock, 14-second shot. Ayan na. Yan, tumira. Si Ampongan, open for 3. Mintis yan. Takbo. Asuwer against Puerta. Asuwer, nagmamadali. Lays it up for 2. Ayan na. 2 points. Isipin mo, partner, magsimula ng first quarter hanggang ngayon, ang ano nila is up tempo, fast pace pa rin sila. Hindi sila nag-slow down talaga. Lalong-lalo na si Asuwer na parang hindi nagbabago ang intensity sa yan, loob ng court. tumatakbo na Ayan naman naman si Asuwer na may bola. Asuwer stops, gives it up to Madridano. Open for 3. Pintes yan, nakuha pa rin Madridano. Madridano pumps, scores for 2. Grabe, partner. Sino ba naman ang sasapal sa tira ngayon? Ganun ka din, partner, pag nagda-drive, yung binibigyan mo pang art sa taas. Ay, hindi tayo maarte maglaro. Coach, doon lang tayo sa madaling score. Yung layup lang, yung jump shot, gano'n. Tapos yung dunk. Ay, hindi. Nagda-dunk tayong ring ng anak ko. Nakakapag-dunk ako doon. Pero sa actual game, ayun na. Pero doon sa basketball court ni Brother Merto, nakapaglaro ka na ba doon? Hindi pa nga. Gusto Kaso ko. may rep doon sa gilid eh. Mas maganda yung rep, gusto ko yun. Kasi nandun yung mga steak. Nandun yung steak. Yung gusto ko, hindi yung basketball court. Pag binuksan ko, may pagkain. Minsan nga gusto ko, sabi ko, bisita ka, manood ka ng live game. Sabi niya, subukan niya kasi alam mo naman yung kaibigan ko, medyo talagang hardworking yan, na maraming ginagawa yan. So, pero sabi niya, magkakaroon siya ng oras para bisitahin ang laro. Sobrang busy And then we are back to Albor game. Grabe, yan na. With 1 minute remaining. Ayan na si Madridano against Arevalo. Madridano attacking the defense. Binangga ni Puerta. Wala. Ayan na. Talagang inuubos na lang ng oras ng ating both teams. Si Coach relax na rin. Nagte-text na lang si Coach. Ayan na si Marasigan. Attacking the defense of Sabayo. Nakakuha pa ng end 1. Grabe. Hindi pa rin. Okay din naman ang mentality ng Team Ocampo. Yun ang mentality dapat na meron tayo. Despite the lead ng Team Naga, just be aggressive naman. Ganun naman. Kasi hindi naman natin alam. Maraming nanonood dyan. May mga leagues dito sa around Bicol region. Malay mo, ma-scout ka and eventually makapaglaro sa mga teams, sa mga commercial leagues dito sa ating probinsya. Laking bagay yung ganito eh. Oo. Kasi unang-una, yung Team Ocampo, miski tambak, compose pa rin sila, partner. Hindi sila sumusuko. Kasi kung hindi sila compose, hindi na sila tatakbo, hindi na sila magiging aggressive sa basket, both defense and offense. Tama. Good observation yan, Coach. And ayan, with 1 minute and 9 seconds Pag hindi ka na kasi partner na dumidepensa, uncharacteristic na yung ginagawa mo sa hindi na yan basketball. Kasi dapat yung composure, hindi bababa. Miski lamang na ang kalaban. Ayan na, we are down sa ating twilight zone. Ayan na, Asuwer with the in and out dribble. Grabe. Uy, yun, nawala. Uy, dive pa rin, partner. Grabe. Ayan na si Mon Aureliano again. Top by Asuwer, kaso mali lang yung tao na tapikan niyan. Si Marasigan. Uy, nagpapogi. Natulog pa. Gusto matulog sa sabay hinawi. Oo. Di ko alam kung makikita ng ating writer na si Iris kung ilalagay ko sa top 10 plays of the week yon. Yung papogi shot ni Marasigan. Ayan na, with 28 seconds remaining. Ayan na, si Marasigan again attacking the defense of Aureliano. Sabi ni Marasigan, punuin na natin ang ating stat sheets. Kahit pa paano. Shoutout ko na partner, madali na rin matapos. Shoutout ko yung mga kapamilya ko sa San Miguel, Bulacan. Sila Halon, sila Harvick, sila Atinelia, sila Ondic, sila Uncle Bob, sila Lope, Christian, si Carl. Yes.
That ends, ladies and gentlemen, ang ating laro. Tapos na sa score na 117-75. Panalo ang Team Naga. Grabe, partner. What a game. What a sequence kanina. Grabe yung laro. In and out. Shooting the outside. Grabe. Maganda yung pinakita ng Team Naga. And I guess, hintayin na lang natin kung sino ang hihirangin na ating kasurog. Best player of the ball game. And partner, maraming salamat. It's an honor again. And second time around. Yes, oo, talaga. Love is sweeter the second time around. Ay, pangalawa partner. Oo, partner. Dito lang ako kinikilabutan pagkasama ka. And Mas maganda ng partner may kilig. Tama. Kesa walang kilig. Oo, tama. Tama ka naman talaga. Sige, isa-status ko mamaya yan sa Twitter. Mas maganda lang may kilig kesa walang kilig. Tama. And then, vice versa yan, partner. Vice versa. So take a look, the highlights na nakakakilig. Ayan na, ang outside shooting na pinakita ng Team Naga. I guess, nakarami sila. I guess, kung bibilangin ko siguro, as of my count, may 10 o mahigit pa. Umuulan kanina nung pumasok si Jerome. Sunod-sunod yung kay Jerome. Jerome alone, has 6 o 7 3-pointers ata. And pagkatapos ang kagandahan, partner, dominated pa nila yung paint area dahil kay Sabayo. Yes, tama, partner. Saka galing din kay Madrid, ng kababayan mo. Oo, ng mga taga-Albay. Mga gwapo, magaling pa. Yes, tama. Then, hintayin na lang natin, partner, ang ating kasurog best player. Marami tayong candidate, partner. Marami tayo dyan. Si Villaflor, si Almario. Tingnan natin. Pero partner, nung naglalaro ka, naging best player ka na ba? May natandaan ka na nun? Meron naman. Pero talagang matatandaan ko lang dahil siguro 2 o 1 lang. Mabuti ka pa, nagbe-best player. Hindi pa uso social media nun, partner. Ako nung panahon, best bench player. Okay, bench warmer. Best bench warmer. Ganun din ako ng mga lady. Ginagalingan ko na sa warm-up para pagpawisan ako. Mas maganda kasi sa warm-up pa lang, nagpapakitang gilas ka na para mamaya, umupo ka na lang, pinagpawisan ka na. Ayan na. And then, tinitignan na natin kung sino ang ating kasurog best ganda. And maraming salamat pa rin sa panunood at walang sawang pagsuporta sa Ako Bicol Cup Camarines Sur. Siyempre, hatid sa atin ng Congressman Saldico and Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. And, ayan na. And, partner, ayan na. Jessa. Again, the name is John Bachiller with Coach Shai. Meron tayong hatid na natin para sa ating courtside reporter na si Jessa, ang ating kasurog best player of the whole game. Jessa, take it away. Thank you, Coach John and Coach Asai. Ocampo versus Naga has concluded with a final score of 117-75 in favor of Naga. Now with me is the kasurog player of the game from Naga jersey number 19, Jerome Almario with 30 points, 4 rebounds, 5 assists, and 2 blocks. Congratulations for being our Kasoroga player of the game. Paano mo may explain ang game mo today? Is it same lang ba sa mga past game nyo or what? First of all, nag-focus kami sa depensa namin and we have a goal na lamangan talaga, hindi kami nag-relax and talagang ratratan lang yung laban namin. And balita ko, isa sa mga players ng Naga City is now an official registered criminologist. Would you like to give him a special shout-out? Shout-out pala kay Idol Villaflor. Congrats. Police ka na. Ayan, congratulations once again to our Kasoroga player of the game, Jerome Almario. So mga Kasorog, keep on tuning in as we still have 2 more games to go for this day game schedule. Kaya wag nating kakalimutan na i-hit and na-hit ang like and share button for non-stop updates. This is Jasmine Navales, your courtside reporter.
susunod.